Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog. So ang pag-uusapan po natin mga kababayan ay ito pong uh, talumpati or speech ng ating pangulo dyan po sa siyang no, kahapon kasi po, sinelebrate po ang Philippine Constitution Day 2024, ang bagong Pilipinas. So napakaganda po ito ng talumpati. Actually, uh, hindi po ito yung doon sa RTBM FB FB official page. Hindi po yung full context ng video. So hinanap ko po, nakita ko po sa YouTube channel ng RTBM. So kinuha ko po, hopefully uh, ang RTBM even though this is a uh, government ano uh hopefully hindi po tayo i-copyright no so nananawagan po tayo sa RTV <laughs> kinuha ko po yung video nyo <laughs> wag nyo po sana akong i-copyright ano uh, atin lang pong ipapanood sa inyo and i want you uh, to listen and analyze yung sinabi ng pangulo para po ipangalandakan natin dito po sa mga supporter ni Prime Minister ni Baal kung ano po yung kanilang ginagawa at ngayon po mukhang hindi na maganda no para sa pangulo yung patuloy nilang pag-iingay no ICC see -re resign ng pangulo nung kupal na anak niyang mayor ng Davao tapos itong sedition ay ah, sedition yung ah, secession sorry ha hindi po sedition secession na gusto ni Prime Minister ni Baal para sa Mindanao. No? Sabi nga ang advice nga ni Enrile, sabi niya kung ako kay Pangulong Bongbong Marcos, I will ignore that. Pero siguro since ang usapan dito ay ang Philippine Constitution, eh babanggitin na ng pangulo. I want you to uh, take note of these major points na tinakel dito ng Pangulo. At ano yung kanyang sinabi sa mga taong gustong ihiwalay ang Mindanao sa bansang Pilipinas. Kung gusto nyong ihiwalay ang Mindanao, ha? ihiwalay nyo na lang yung sarili ninyo sa bansang Pilipinas go to china kasi mga lapdog kayo ng china mga manchurian candidate kayo ng china mga walang hiya kayong mga duterte di ba oh pero bago po tayo magsimula no ng ating pang sa mga ito eh tayo po magbibigay pugay at pasalamat sa lahat ng ating channel members followers subscribers nagla-like at nagsishare ng ating mga videos. Doon po sa nagsishare ng kanilang mga blessings through super chat, super stickers, and super thanks. Meron nga pong nagpa-super thanks na naman doon sa isa nating video. Babanggitin ko na po kayo, madam, ano? Para po mabigyan po kayo ng recognition aside dun sa pinupost natin kayo sa ating community. Baka hindi nyo po napapansin. Uh, ayan po oh, si Madam Rebecca Lagondino2056, yun po yung kanyang uh, YouTube chan, uh, account, no? Ulitin ko, salamat po, uh, and may God bless you po, Miss Rebecca Lagondino2056, sa inyong pa-super thanks, no? Huwag uh, wag na pong ano yung, ano, nandiyan naman po yung amount na binigay nila, napakalaking tulong po yan sa ating channel. At ganun din po, no, sa mga nagbibigay po ng kanilang komentaryo sa ating mga videos, no? Napakaganda po, no? Meron po akong nabasa dito, tuwang-tuwa po si Madam eh. Ito po si uh, Miss Masangke. Sabi niya po taga Italy, at uh, taga Israel po yata sila, no? From Israel, sabi niya. Hello kapatid, team replay ako. Nag-subscribe ako sa iyo dahil natutuwa ako sa pang-aasar mo sa mga taga ibang farlor. God bless you kapatid watching from Israel. Oh, tapos may nagreply po sa kanya. Hindi pa nga ako nakaka-reply, may nagreply na pong isa. Akala ko si RN2sense kasi si RN2sense, sila Elora, yung mga masugid nating followers no, kasama sa ating mga video premiere, eh sila po nagre-reply po dito sa mga komento. <laughs> Tinutulungan po nila ako napalak napakalaking tulong ninyo no. Sabi po dito nung isa pa nating subscriber and follower, si Prancel1130. <coughs> Oo nga eh, nakakatuwa naman talaga si Sir Tokis Mang Asar. Oy, salamat naman, tinawag nyo akong Sir. Wag na lang pong Sir, kabayan, no? O kapatid, mga ganun po. Wag na po tayong magsir, nakaka ano po yun. Masyado nyo ako nilalagay sa tok-tok ng pedestal. <laughs> Hindi na po ako isang profesor. <laughs> o hindi naman po ako isang militar. So, kapatid o kaibigan, no? Ang ganda po dito. We support PBBM, support PBBM, mga ganyan po. Ito po yung latest video natin, no? Yung uh, bumanat na si Ninang Lisa. <laughs> dami pong komentong napakaganda. Yan, ganyan ang mga gusto nating komento, no? Na pinanonood yung video, tapos magko-comment base doon sa kanilang nakita eh kung mga anti admin anti lisa o oh, komento kayo diyan sasagutin nung mga ating kaibigan no <laughs> so yan po no yan po yung mga ibang mga komento na nababasa natin napakaganda no very encouraging no once again maraming salamat po kay Madam uh, Rebecca Lagondino 2056 diyan po sa kanilang super thanks no Okay, so tuloy na po tayo. Ito po yung video coming from RTBM kinuha natin. Hopefully once again hindi po tayo i-copyright. This is 11 minutes and 22 second, uh, 29 seconds video pero pinutul ko po. Gusto ko lang pong ma mapanood ninyo yung major points na sinabi ng pangulo dito sa Philippine Constitution Day 2024 uh, gathering, no? Ito po medyo nauutal-utal lang presidente no okay so i want you to listen good watch carefully and tignan nyo yung mga major points na gustong ibigay sa atin ng pangulo the commemoration of the constitution day this year comes at such a with such propitious timing certainly it is known to everyone here that constitutional issues have recently been brought to the fore Which bear tremendous impact on our national consciousness. I will not stand idly by, but rather will proactively confront these issues head on. For it is my sworn duty as elected president to preserve and defend the Constitution, and also to ensure that laws, especially the fundamental law of the land, are faithfully executed. Moreover, as Commander in Chief of the Armed Forces and having control and supervision over our police forces, I bear the paramount mandates of maintaining peace and order in our land and in preserving our national territory and security. But these heavy responsibilities are not mine alone. The other great branches derive their authority and mandate from the Constitution, of which the judiciary stands as a final bulwark. Our armed forces and police are equally under oath to defend our republic and our constitutional order. As citizens, we all have sworn to defend our country and its most cherished ideas. Lahat tayo ay nanumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisan. Nanumpa rin tayo na ating tutuparin ang mga tungkulin ng mamamayang, ng mamamayang makabayan. as members of filconsa, you have distinctly sworn to defend, protect and preserve the constitution. you also vowed to propagate and promote obedience to the constitution as an integral part of the people's adherence to law and order. my, prepared, my predecessor has once declared before this august body that the constitution is our unifying factor. Painstakingly, our progenitors have made this pact for us to be one and united. Once we start to destroy the Constitution, there will be a breakage in our society. So it must be. So we must also honor our word. Let us not betray the sacred oath that we have made. We must safeguard our Constitution's primacy and adhere to its provisions, procedures, and precepts. As citizens, we have inherited and assumed these for the sake of the continuity of our nation's legacy. We must then faithfully and vigil vigilantly perform these integral civic duties of ours, lest we lay to waste the great vision and sacrifices of our heroes and our forefathers. The new call for a separate Mindanao is doomed to fail, for it is anchored on a false premise. Not to mention a sheer constitutional travesty. The current leadership of BARM itself has repudiated this preposterous proposal. And so did the other political leaders of Mindanao. Because, the, because this is because there can be, as in fact there is already, genuine and effective local autonomy throughout our country, especially in the BARM, without compromising our national integrity in the slightest degree. I strongly appeal to all concerned to stop this call for a separate Mindanao. It is a grave violation of the Constitution. Hindi ito ang bagong Pilipinas na ating hinuhubog. Bagkus, ito ay pagwasak mismo sa ating bansang Pilipinas. Our Constitution calls for a united, undivided country. It It calls for eternal cohesion. For this reason, unlike other constitutions, there is nothing in ours that allows the breaking up of this union, such as an exit provision. On the contrary, our constitution does not recognize a right to rebellion while our criminal laws punish it. Government has sternly enforced these laws to the letter and spirit, and this administration will be no exception. I have said it before, and I will say it again here. Our national territory will not be diminished, even by one square inch. We will continue to defend it against any and all threats, external and internal. We will not allow even an iota of a suggestion of its breaking apart. On this part of the Constitution, there is simply no dynamism or flexibility. This is my guarantee, not only throughout this term, but up to my dying breath. Fittingly, as I said two weeks ago during the 125th anniversary of the establishment of the First Republic, a divided republic cannot prosper. It was unity that made us rise from our pandemic challenges. And under the banner of the rule of law and supremacy of our Constitution, our unity, both of our people and of our territorial domain, will continue to fuel our ascent and the further pursuit of our collective goals and aspirations as a nation. We must then galvanize our people and rally them to preserve the Republic and everything that our flag symbolizes its three stars. and its son. Huwag natin talikuran ang ating panata. Huwag natin payagang mabaliwala ang lahat ng mga pinaglaban ng ating mga ninunot mga bayani. Our country's economic well-being is a distinctly important, important concern. Many sectors of society, particularly business, have pointed to certain economic provisions in the Constitution that inhibit our growth momentum anchored on these restricted provisions there are laws that prohibit certain kinds of foreign investment and thus limit our economic potential and our global competitiveness that is why since the 8th congress there have been no less than 300 measures filed in the house of representatives calling for the amendment of these economic provisions of our constitution and we must allow this healthy and democratic debate to rage on engaging and informing the minds of our citizens especially since the socio-economic development of our country is directly involved i will neither hinder this dialogue nor encroach on the prerogatives of congress and the sovereign will of the filipino people our bicameral congress and our built-in system of checks and balances are wonders to behold we must allow our democratic institutions and their mechanisms made possible by our constitutional order to take their natural course i want to make it clear this administration's position in introducing reforms to our constitution extend to economic matters alone or those strategically aimed Or those strategically aimed at boosting our country's economy, nothing more. In any event, this administration in any event, this administration is going to push hard to attract more foreign investments to significantly help us achieve our ambition of utter, of upper middle- class status by 2025 despite nearly 16% decre decrement in our net foreign direct investment inflows, our economy continues to grow and is expected to grow further by between 6.5% to 7.5% in this year, 2024. over the decades, <laughs> decades filconsa has stood witness to two constitutional changes and countless constitutional issues dutifully you have proven yourselves to be a proactive witness and defender of our constitutions past and present it is once again being called upon for its role as a constitution's vanguard so i call to you join me your president and your legitimate civilian government at the forefront in defending the sanctity of the constitution the territorial integrity of our country and the sovereign will of the Filipino people. Rest assured, as President of our great republic, I will continue to live up to the recognition that you have bestowed upon me almost a decade ago as a great protector of the Constitution. Mabuhay <laughs> ang ating Mabuhay ang iisa at nagkakaisang bagong Pilipinas. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. So yan po no, mga kababayan at kaibigan. Very powerful yung mensahe ng ating presidente. No? Alam nyo, yung mga ganitong speech ni presidente, parang pag ano mo, talagang ipokus mo yung sarili mo, maiiyak ka eh. No. Even though sometimes yung mga English malalalim, pero kung makuha mo yung thought process, no, yung context nung sinasabi niya, maiiyak kay. Parang nandoon ka, madadala ka sa speech, ang galing ng ng delivery, yung parang napaagaling na statement sa oratorical person, no? Parang remember those mga <laughs> Diba? Si si Hitler nga ang galing mag ano interject eh. Yung mga interjection niya ng, sa mga speech niya, madadala ka maaantig ang damdamin mo eh, 'di ba? <laughs> eh, ang pinano, pinano, pangalawa na to eh. Napanood ko na, ulit ko lang ulit para sa inyo. gusto ko talagang nam namin. Lalong-lalo lalo na yung tungkol sa Constitution, di ba? I-ano lang natin, summarize natin. na Constitution itself, sabi niya, eh ayan pin-an we swear to our flag sabi niya sa mga fellow government workers niya no na nag tayo that we have to protect it I as your commander in chief the president poprotektahan niya yan no at sinasabi niya na hindi kinakailangang baguhin ang gusto lamang nila sabi niya no more sabi niya do no, sa bandang huli no more of economic provision no more kaya yung insinuation, yung mga mali-mali na information, what we call disinformation na kung sino man 'yan, no, alam nyo na kung anong sangay ng gobyerno yung nagkakalat na yung people's initiative eh, is a move to uh, reform or to amend, to revise the constitution para mabago ang ating form of government. Wala naman mga malisyosong mga pag-iisip lamang Kung baga, itong mga to sa takot nilang mawala sila sa kanilang pwesto sa gobyerno eh iba-iba po ang ipinapaliwanag sa tao tignan nyo doon sa senate hearing na yan ni senator Tambalina no may napatunayan ba sila kasi ang gustong palabasin doon sa senate hearing na yon nonetheless no no? Na si Martin, si Ninong Martin Romualdez o si Speaker, sorry po, no, no, no. Ang may kagagawa nitong People's Initiative. 'Di ba sinasabi pa ng pinsan niya na ikaw ang pasimuno na nagbabayad ka ng 20 20 milyong pesos kada distrito, pero wala pong napatunayan doon. 'Di ba? Sabi rin ng ibang mga tinawag nilang witness, nasunog pa sila sa sarili nilang witness. Wala po. Wala po kami natanggap na bayad. Oh, kasi iniiba po nila yung naratibe. Eh. Pinamamasama nila yung layunin ng ating Pangulo. di ba? Kasi tingnan nyo ha, mga kababayan, how many trips, foreign trips, ang ginawa ng Pangulo? 13 or 14 foreign trips, di ba? Diba? Ang Pagkatapos ng mga foreign trips na to, whether working visit or sa mga ASEAN, sa mga kung ano-anong natatawag siya tulad sa Indonesia ilang beses siya nagbalik sa Singapore sa F1 <laughs> na pa dito sa San Francisco 'di ba ASEAN 'di ba tuwing uuwi siya may dala siyang mga pledges yung mga pledges no hindi magmamaterialize yan until yung nag-pledge sa ay 100% committed yung mga MOU, yung mga, di ba, memorandum of agreement, meron pa, memorandum of understanding, sasabihin, ito ang naiuwing pledge ng Pangulo, trillion of dollars, billions of dollars, ganon. Di po ba? Now, the question is, how those pledges will materialize if yung businessman na yon o yung company, they find out ito yung ating pamamaraan ng pagnenegosyo sa Pilipinas. Wait a second. Hindi yan. During siguro dun sa kanilang mga MOU, M, MOA, hindi nila na, hindi ganong naintindihan yan. Basta sabi, excited kami sa Pilipinas kasi the potential is there. Di po ba? But the problem is when when they come to the Philippines and explain to them, oh, wait a second, we gonna be losing so much more than we're earning more. Kung baga, tulad na sinasabi ko dati, sino bang businessman o company ang mag-iimbe sa isang bagay na sila ay patalo. Maglulos, hindi magre-revenue, ba? Diba? Mas na kayo. Kaya nga kayo, halimbawa, may negosyo kayo, may tindahan kayo. Gusto nyo ba palagi na lang pautang ng pautang? Hindi kayo kumikita. Nauubos nga tinda nyo, pero puro pautang. Sulat mo sa tubig. gano'n. Diba? Nakukuha nyo yung point ko. Kaya, eto, na-realize ng Pangulo, the full potential is not being uh, achieved kasi some of them are backing out 'di ba o oh, kaya'ng sabi niya siguro dito kay Martin let's open up the economy help us out 'di ba ikaw 'yung nandyan sa congress ikwento mo but don't do something drastic economic provision lang oh 'di po ba nung nagsimula na yung PIPI iba na ang misinterpretation because of those malicious na wala naman silang may pakitang ebidensya no tulad ng mga influencer vlogger diyan sinasabi lang meron na akong ebidensya o ano asa na ebidensya mo hindi mo naman mapakita o di ba tulad ng sabi natin doon sa Senate hearing ni Tambalina there's nothing concrete pointing that this PI movement or whatever so called sino nagpasimuno niyan is being done to replace the governmental system. Hindi. Maliwanag, di ba? Sabi ng Pangulo dun sa speech niya. Only the economy. Nothing more. Hindi niya po ninanais na magtuloy-tuloy siya sa power tulad ng sinasabi nitong si Kupal na mayor ng Davao City. Na sinasabi niya na ginagamit nyo ang pagre-revisa sa konstitusyon para mag-stay kayo sa power for your or personal gain or interest. Hindi po. Maliwanag. O ngayon, di ba sampal na naman yan, lalo na sa kanyang kapatid? Na yung kapatid niyang, si Senator Tambalina, isa sa mga gumagago sa kanya? Imbis na tulungan niya ang kapatid niya mag-success because the success of this country di ba? Umangat ang ating economy maging totally competitive to our neighboring Southeast Asian nation, no? Maka-attract tayo ng maraming mga magbibisnes sa anten. So therefore, aangat tayo. Wala na yung mga nakaganon. Lahat ng mga counting posts around equals tambay, mabibigyan ng trabaho, manufacturing, kung ano-ano pa. Ayaw ba nyo yun? So sino ngayon ang takot na mawala sa pwesto. Sino talaga ang mga duwag patuloy na gustong kumapit sa kanilang pwesto? Di ba yung mga senador na yan? Pinaliwanag na rin ng mga congressman. It's only the economic provision, sabi ng Pangulo. Since then, there are how many countless times na talagang gusto ng mga mababatas na mag-open up ang i-open yung economic provision dun sa constitution but it was being derailed. Walang pumapansin. Hindi pinapansin ng Senado mostly kasi ka bakit? Ayaw nila eh. Di ba? Iba po ang kanilang interest. Ano? That's not the interest of the people. It's for their own self-interest. Economic provisions. Economy lang. Economy, economy, economy. That's it. Sabi ng Pangulo. O ngayon, sampal yan sa mga senador na nagsasabing hindi iba ang layunin ng ganyang tsa Di ba? Narinig ninyo, harap-harapan. Diyan sa mismong mga abogado yung mga nandyan. Sila po ang guardians daw ng konstitusyon. Ha? Tama nyo akong mali akong pagkakaintindi ko. Most of them are lawyers. Ha? Alam nila ang mga batas. Narinig nila sa mismong bibig ng Pangulo, ebidensya. O, only economic provision, nothing more. So, ibig sabihin, I don't care about me leaving my office at 2028 as long as I help this country progress in terms of economy. Nakangat natin ng konti ang buhay ng mga maralitang Pilipino. ba? Diba? Ang gusto nyo nga 2025 na sa middle income status na tayo eh. Ayaw nyo ba yun? Tanongin nyo ang mga senador, kayo dyan, 24 kayo. Ano ba talaga ang mandato ninyo? Tulungan at i uplift ang kabuhayan, ang economy ng bansa at mga mamayang Pilipino? O talagang gusto nyo lang magpasikat at mag-stay dyan sa inyong mga upuan? May nyo kumasahod yan ng mga 250,000 pesos a month. Tignan nyo. I-google search nyo pa. How much the senators making? Depende pa yan kung may mga ano sila, yung deputy, ganyan, majority. Medyo angat ng konti yan. Tapos, yung perks, yung benefits ng pagiging isang senador. ba? Diba? Kailangan ng Pangulo eh. Kasi alam niya. Marami siyang nakausap na gustong gusto ang Pilipinas aside from English, English is spokening tayo. Marami po. E, kayo nga dyan, yung ibang pamilya nga dyan, gustong gusto nang kausapin ng anak nyo ng English sa bahay nyo. Eh. Baka majority nga ng language na ginagamit nyo, hindi na Tagalog, English na eh. Di ba? Oh, correct nyo ako kung mali ako. Di ba? Ang daming nagtatrabaho sa BPO. Oh. Hindi mo malalaman nga na hindi mga Pinoy kasi ang gagaling eh. Mas mat, ako nga mas matindi pa accent ko. Talagang masasabi mo, you're not a, uh, ano no. O siyempre naman, lumaki yata ako sa Pilipinas. pa <laughs> English English is was anything wrong? <laughs> 'Di ba? Naokuhan niyo yung point ko. Kung baga dito eh, pinaninindigan ng Pangulo na yung mga agam-agam ninyo ng mga nega tungkol dyan sa charter change, sinabi niya, I only want economy. Nothing more. Ibig sabihin, yung insinuation nyo na pinakakalat nyo sa tao na gusto niyang mag-stay sa power, hindi. di ba? Yung sinasabi ni, ni Baste Duterte na, self-interest lang kayo dahil sa tsa gusto nyong kumapit ng kumapit sa power, hindi, mali. Mali ang impormasyon na binigay sa inyo, mali yung impormasyon na pinakakalat sa inyo. Economy, economy. Now, if there's something there sinister to what they want, then therefore we can help them accountable. ngaling kayo. Ipapakita natin itong video na ito ng Pangulo. Ito lang ang sinabi mo. Bakit na bago? Kay Martin, papakita natin kung may nabago, may nadagdag. ba? Diba? Tama, mali. O ngayon, sampal talaga yan. Lalo na kay Tambalina, sampal nyo sa baba niya yan. ba? Diba? Pangalawa, yung paghihiwalay ng Mindanao, yung magnagkukol ng secession, eh sino yan? Eh eto. Sa kasi Alvarez. Anong sabi ng Pangulo? Doom to pale. I Stop it. Yun na yan. Di ba? Even the majority of the Mindanaoan leaders, the BARM, and some of those groups that belong to, that affiliated to Mindanao, ayaw nila. Evident po yan. Ang dami ko pong nakita article. Sinabi ko na rin yan. Di po ba? Even the sultans of uh, different mga ano nila, uh, tribu, ayaw nila. Bakit? E gumaganda ang ano ng BARM eh. Diba? Ang ganda ng kanilang pamumuno. Nakikiisa sila sa national government. They want peace. Peaceful. Tinutulungan, binubuhusan po ng tulong ang Mindanao. Yan po ang gusto ninyo. Kasi sabi niyo imperialist ang mga Tagaluzon. Hindi po. Wrong narrative sa naman yan. Mahal po ng Tagaluzon at Visayas at ang Mindanao. Walang Republika ng Pilipinas kung walang Mindanao kasi Luzon, Visayas, Mindanao po ang nakalagay sa ating bandila. Yung three stars dyan sa ating bandila represents the islands, the major islands of our republic. Tapos itong gonggong na ito at si Alvarez gustong ihiwalay. Bakit? For their own personal interest. Halatang halata naman sa bungangan nito na sinabi niya itatago siya ni Alvarez sa ICC sa Mindanao. 'di ba? Ano pa? They want probably to be affiliated with China. Ang gusto pa nga nila noon, isama ang Palawan. Eh nandiyan yung Spratly Island eh, nandiyan yung napakalaking minerals sa ating West Philippines Sea. Eh. Gonggong pala kayo eh. Kita nyo yung kanilang sinister. The word sinister. Kasamaan. Evil doers. Ito e, tapat lang talagang tawaging minister ni Baal itong gago na ito. Hindi mo alam kung tumira na naman ng penta. Di ba? Nakakahiya kayo. Yan, yeah, no? Pinalagan na kayo ng Pangulo. Winarningan na kayo ng Pangulo. It serves as a warning to you guys. If you want to secede, if you want to de-associate Mindanao from the Republic of the Philippines, iba ang kakaharapin ninyo. nag na ang Pangulo. Nagwarning na si Uh, Eduardo Año ng National Security Council, National Security Advisor. Si, o, si Opa Pro-Secretary Galvez, ayaw niya rin yan. Mga dating tauhan ni Digong yan. Kasi the peace process in Mindanao is fully effective. Tapos guguluhin ng dalawang ito? Mga makasarili? Uulitin ko, gusto daw nila gawing Singapore ang Mindanao? Putang ina. Nung panahon ni Duterte, six years ka, hindi mo nga nagawang Singapore ang Mindanao eh. Di ba? Di sana binuhusan mo ng binuhusan ng binuhusan ng tulong yan. Pinaunlad nyo ang Mindanao, sabi nyo ang daming resources ng Mindanao. Eh bakit ganun pa rin? Tapos eh magdadalawang taong pa lang ang presidensiya ng Pangulong Bongbong Marcos. Eh ano, ginugulo nyo na? Kayo nga six years eh, pinatapos ang termino ninyo. Wala kaming sinabi. Sinuportahan pa namin kayo. Ang kaaway natin mga dilaw. Ang mga totoong oposisyon. Kayo, wala pang dalawang taon, babing baby pa. Ika nga, hindi pa nga nakakalakad kung baga sa sanggol. Magsisimula pa lang maglakad. Pero tignan nyo, ang dami nang nagawa ng presidente, lalong-lalo na sa mga agrarian reform beneficiaries, sa mga magsasaka. At sa ating West Philippine Sea, kung alam nyo lang yung nagaganap dyan sa West Philippine Sea, patuloy tayong iniintrude. Nagpadala ng mahigit dalawang daang barko ang mga among tsekwa ng hudas na ito. Itong si Pentaning. Pasensya naman mga kababayan, nahahayblad na naman ako eh. Kasi biruin nyo, inilalayo tayo sa issue eh. Tandaan nyo mga kababayan, The West Philippine Sea is rich in oil reserves. Huh? And yung natural resources natin, gas. Napakalaki, napakarami po niyan. Uh, I think billions of barrels of oil or trillions. No? Uh, I-correct mo nga ako dyan, my friend, from Palawan. No? Correct nyo po ako, yun, yung mga nandyan po, yung mga ano. Pero ang katotohanan, napaka-rich niyan. Yun na lang pong tubataharip. Tubataharip. Para pong aquarium yan. Ang daming ang gagandang isda dyan. Sabi nga ni Pren eh. Huwag ka ng ano, yung... Kung baga maghagis ka lang ng ano mo, yung gano'n, yung fishing rod mo. May kakagat ka agad eh. Kasi napakaganda. Sobrang inaalagaan natin yan. Buhay na buhay yung mga corals dyan. Siyempre pag buhay na buhay ang mga corals, ang mga isda, maglalaro dyan, pupunta dyan. Eh nandyan nga si Baby Tokis eh. Di ba? O, oh, meron po akong baby talkies, yung pawikan. Meron po akong pangalan diyan binigay ni friend. <laughs> Pinalalaki lang po nila yan. Wow, mamaya, sumakay na ako diyan Surfing na ako. Mamaya, makita nyo na ako sa Finding Nemo 3. O, oh, di ba? <laughs> oh, pero, uh, kidding aside, yan, ang, gust ang issue na gustong ilayo sa atin. Napakayaman ng Pilipinas kaya nga tinawag na Pearl of the Orient. Alam din yan ng mga leader ng ibang bansa. Pearl of the Orient. Magkano ba halaga ng isang pearl? Anong klaseng pearl yan? ba? Diba? Yan ang Pilipinas. Napakayaman. Yun nga lang, we are being taking advantage of people who are unscrupulous, Particularly are mga politicians na mga greedy. Yan. Pero kung tutuusin, hindi dapat tayo maghihirap kung kasi walang nagpapahirap na mga kababayan natin ang iniisip lamang ay ang mga pangsarili. Eh kung i-distribute ang wealth ng tama, di ba, lalong lalo na dyan sa malampayagas na yan. O kung mag-oil drilling na sa West Philippine Sea, sinong makikinabang dyan? Di ba? Ang makikinabang na naman yung mga oligarko, yung mga ilang ko. Paano na? Paano na, na naman ang mga mararalitang Pilipino? 'Di ba? Paano nyo matutulungan ang mga mararalitang Pilipino na bababa ang bayarin sa mga gasolina? Bababa ang mga bayarin sa mga petrolyo, sa mga elektrisidad. Sabi natin mayaman ang West Philippines si sa gas at oil. O pag tinap na yan, na dyan. Ano ang magiging economic benefit ng mararaltang Pilipino? Tiyak ang makakakuha ng malaking economic benefits dyan? Ay yun na namang mga nandoon. Kaya dapat bantayan natin pati si Pangulong Bongbong Marcos. Huwag lang ang iyong mga kaibigang oligarko o politiko. Dapat majority the Filipino people will benefit hindi ng less than 1%. Yan yan. Diba? Nilalayo tayo sa ganong issue eh. Issue ng ICC, issue ng 51 billion, issue ng sedition, all of this pertains to the freaking idiots na mga Duterte. ba? Diba? Tinatabunan nila yung issue ng 51 billion, yung CIF ni Tamimil, dun sa sedition. Magaling po sila gumawa ng mga kwento parang one after another para po matabunan ang pinaka main issue. Ano 'yon? Yung West Philippine Sea. 'Di ba? Nilalayo tayo. The main issue here is West Philippine Sea. Pwede n'yong pag-usapan ng chacha but don't set aside West Philippine Sea. Kasi ang West Philippine Sea nanjan ang China. Ang chacha, we want to grow internally sa ating economy. Di po ba? Bantayan nyo. Anong sabi ng Pangulo sa session na sinasabi ng Prime Minister ni Baal? Another one, binanggit na naman niya, no square inch ang mawawala sa Pilipinas. Ginamit niya na yan doon sa West Philippine Sea. Ginamit niya ulit yon. Palakpakan nga yung mga nandyan, di ba? Napanood nyo? Walang square inch. Ibig sabihin, we will defend you. Huh? No. Ibig sabihin, we will depend no against those threats ng secession if you will follow through on that you are doomed to fail freaking idiots sinabi na ng pangulo yon ha nanindigan ng pangulo kaya wag kayong gagago-gago ha Nakakasar kayo eh gusto sobra kayong nagpapapansin kayong mga Duterte piling nyo ha ulit-ulitin natin piling nyo kayo lang ang pinakamagaling. E kung pinakamagaling pala si Digong, bakit binabahay ang Dabao Region? Di ba? Bakit hindi siya makiisa? Hindi sila sumali doon sa barn, yung Dabao Region. Bakit yun nasa western side lang ng mga bayan dyan, no yung Maguindanao, Lanao del Sur bayan, tama ba ako? No? Anim na provinces po kasi, kasama ang Cotabato dyan. Ha? Cotabato City. Naapuntahan ko po yan, no? way back 2000. No? Ganda po dyan, sarap ng mga pagkain. Doon ako naakain ng mga pagkain Mindanao, man. Oh, gusto ko nga bumalik diyan no. Uh, shout out po sa lahat diyan no sa sa Barm, lalo na po sa Barm no. Sana makabalik ako diyan, sarap ng mga pagkain niyo. <laughs> Fresh ng mga isda sa mga yung kakaiba na ano na mga chicken. <laughs> Ay nako, namimiss ko po 'yan, ang sasarap no. Bakit hindi sumali doon? 'Di ba? Bakit? Eh, personal interest eh. Mawawala sila eh. Papasok sila sa pamamunuan ng BAM, which is, I commend. No? Congratulations po sa BAM. Gusto nila ng peace, but they also want their own autonomy. O binigay. Ah, usapan. Ayaw nilang magsisid na. Basta may sarili silang autonomy. Oh, bahala sila dyan. Pero ang national government, parang dito po federal government, 'di ba? Federal government, sige, kayong state of California, you have your own ano government diyan. May governor kayo, may mga uh, representative kayo, local states May autonomy. Pero pagdating na sa ganito, it involves a federal government, obe ano tayo, maaano kayo, ma -ano, kayo masusurpassed kayo. No? Yung governor nagbibigay pugay pa rin sa presidente. Ganon po 'yan. No, tama nyo ako, mali po ako sa doon po sa BARM at sa ating ano, ah uh, gobyerno. Nagtutulungan for the sake of peace and progress in Mindanao. Eh, nung ginagawa nitong dalawa na to, this is just a personal interest. Mga kababayan, si Sessionis. Di ba? O, oh, idagdag pa natin to mga kababayan. Ha? Prior to the speech of our president to that ah uh, sa Philippine Constitution Day, ano na ang sabi niya, oh? Sa GMA News Online. Sabi lang niya, No room for paninira pag hahatat, hahatakan pababa in bagong Pilipinas. O oh, tama. Eh, mga utak talang ka tong dalawa na to, eh. ba diba? Si Alvarez asa kasi, ano, si digong ninyo. O, oh, another one. Ano naman ang sabi diyan ni Alvarez, dang? Alvarez denies sedition. Says, Mindanao secession cause will be done peacefully. Good luck sa'yo, gago. Diba? ba oh, o, yan lang, binabasa ko lang sa inyo yung mga article na yan. O ngayon, pinalagan po siya dyan. Ha? May pumalag po yung representative ng Kamigin. Yung mga Romualdo sa yung Kamigin Governor. Ha? Sa Manila Bulletin. Duterte, Alvarez could be held liable for sedition, says Kamigin Solon. Pero sabi ni Alvarez, hindi naman daw po yung sedition. At sabi rin ni Carpio, hindi rin sedition. Kasi... Magiging sedition if they Ah, force pulih. May force na, na ginagawa. yeah, Yan, sabi lang ni representative J.J. Romualdo ng Kamigin Island at Kamigin Governor Romualdo. Si Xavier, o magkapatid siguro ito, o mag-ama ito, no? Gusto nilang paimbestigahan ito. Si Alvarez at Duterte. At sabi nga ni Kamigin, Gobe uh, Kamigin Representative si J.J. J.J. ba? Naiilo ako kasi parehong ano eh. O tama, JJ. Yung isa, XJ. Nang, totok naman, no? Oh. Huh? Gusto nilang i-expel si Alvarez. Sige, gawin nyo na. Ako, ah, oo. si Sessionist yan eh. Matagal na po siyang si Sessionist. Ba't hindi na lang siyang umalis, no? Sa ating bansa. Nang gugulo. Oh. oh. Ano pa ang gustong gawin ng ano, PMP dyan? Oh. Ha? Huh? Uh, po. Sa GMA menus Online. PNP monitoring groups pushing for Mindanao secession. Mm, yari kayo. Sige, tama yan. Tama po yan. Kudos po kay PNP Chief General uh, Acorda Jr. Ha? Sige po, magbantayan nyo po yung mga animal na yan. No? Ganon din sa AFP. Bantayan nyo po sila kasi yung mga yan. oh, di ba nga si Baste? Pinagbabantaan niya ang Pangulo? Before you go to bed, no? sabi niya, tandaan mo, ang mga Romanovs, si Benito Mussolini at yung ginawa sa inyo noong 1986. Yung 1986, talagang ano yan, nilin lang ang Marcoses. Nilin lang sila, sabi na natin ng mga Amerikano, sa Udyok ni Cory. Di ba? Tinaka sila, kinidnap sila. Pero hindi sila pinatay. Pero itong si Romanovs, the Romanovs, no, labing isa yan, tinegi yan, Si Benito sa kayong asawa niya tinegi din. So anong ibig mong sabihin? Ha, kupal na baste. Ha? Ikaw na duwag na mayor ng Davao City. Anong gusto mo? Ha? Magsisimula ka ba ng revolusyon para itegi ang aming pangulo at pamilya niya? Good luck sa iyo. 'Di ba? Matapang kang magsalita. Pero nung pinuntahan ng pangulo ang mismong siyudad mo, no? Para kang dagang nagtago sa lungga mo. Ni kang dahilan bakit hindi ka nag-attend sa tatlong event na ginanap sa mismong lungsod mo. Tandaan mo hindi mo pag-aari ang Davao City. Di sana pag-pag-aari nyo ang Davao City nakalagay diyan Duterte City. Gago pala kayo eh. Ang nyayabang ninyo. Paano-ano pa kayong Dabawenyo's are not porcelain. No. Hindi po 'yan ang sentiment ng buong Davao kasi pag sinabi mong Davao It is the whole region of Davao. Region 11. Eh, ilang bang provinces yan? Lima. City lang kayo sa isang province, tapos aangkinin nyo ang buong Davao. Gago. Hmm. Na high blood na naman ako mga kababayan eh. Pagdating dito talaga sa mga ang, ang yayabang eh Mga spoil brat Tapos ang sasabihan ng tatay nilang spoil brat ang Pangulong Marcos ang sasabihan ng tatay nila na may baggage ang Pangulong Bongbong Marcos? Eh kayo pala yung baggage ng pangulo. Kayo ang pabigat. Kayo ang ano eh uh, yung torn, alam niyo yung torn? You are the torn on the side of the president. Ako pinapanalangin ko na nga lang mga kababayan eh na sana um, bigyan pa ng pasensya at katalinuhan no? at good health ang ating Pangulo. Kasi tulad ng sinabi ng atin niya, huwag niyong galitin ang ading ko. Ibang klase magalit ang ading ko. Ayan. Sige, galitin ninyo. Tignan natin. Ewan ko lang kung saan kayo damputin. Di po ba, mga kababayan? Mga palalo mga to eh. Ang yayabang eh na, it serves as a reminder for us na sinabi ng Pangulo. Economic provisions, nothing more. O, ilagak nyo yan sa mga utak nyo kayong mga senador. Kung ititwist nyo pa yung sinabi ng Pangulo, so therefore kayo ay mga ano, sinungaling. Kayo ay takot na takot na mawala sa pwesto. Ano bang sabi ni gara? ha? mga kababayan? Ano sabi niya? Dito po sa politiko, pakita ko lang sa inyo ha. Ito talaga to, maski na ano lang to ha. Tignan natin. tingnan lang natin, buksan lang natin. ayano no? sabi niya Politiko, baka mawala sa Senado. Sunny Angara, jokes about house comeback. Wala ka na talaga. Diba? Di ba? Hindi na. Mawawala ka sa Senado. Kasi ang ginagawa niyo ay wala eh. In action. Pero yun yung ilang batas lang ang naipasa nila yung sa ledak ng Pangulo na 20, 20 ledak bills, priority bills, tinapos na ng, ng House of Representatives. Ibinato na sa Senado. Ilan lang ang naano nila doon? Anim, pito? Bago silang magbakasyon nung December. O tinata tinapos na na, ha? Sabi ni Martin, konti na lang. Anim na lang natitira. Pero matatapos na. Pero ang Senado, wala. Inuupuan na forward na yung ibay. Wala, nakaupo lang. Sabi ni Nartin, trabaho na lang. Tapusin nyo. Nandyan na eh. O ano? Tapos itong mga to, sino ang magraran for re-election dyan? Kaya sabi ni Anggara, sabi niya, baka mawala na sa Senado kasi ang hindi na siya tatakbo for re-election. Eh, mabuti naman. wag na lang. Iba naman na ipasok natin. Pero wag mo naman kayong magpasok ng si Willie Rebillame, si Kiboloy, si Kiko Pangilinan, Or si Lenny? No. Wala rin yung mga dilaw diyan, lalo na tong naunang dalawang binanggit ko. 'Di ba? Ito pa sabi niya, oh. Sabi niya ang garaw, gago eh. Gusto kong maging congressman, baka matanggal yung Senado. <laughs> diba? Nakita nyo? Nakita nyo yung insinuation talaga nila, yung laman ng utak nila? 'Di ba? Oh. Kaya yung mga ano, itong mga mga senador paranoid mga kababayan. They are so paranoid. Di ba? Na maalis sila. Okay? So kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.